At bagamat ang pagtaas naman po ay hindi kasing taas ng mga na-experience ng iba't ibang mga bansa. So, ang conclusion po, gumagana ang ECQ sa pagpabagal ng sakit, bagamat ang desisyon nga po ng Presidente nakabase sa gaano ang kakayahan ng ating health sector na bigyan ng atensyon ang posible pang mga pwedeng magkasakit ng COVID-19 habang wala pa pong mga bakuna at sakit dito. Bibigyan ko rin po ng kumpirmasyon na alas 6 mamayang gabi, ipupulungin po ng Presidente ang ilang miyembro ng IATF. At kung nung huling briefing natin, hayaan natin magpresenta ang UP kung paano ang suggested framework nila. Ngayon naman po, sa kaunahan ng pagkakataon, ipipresenta natin yung framework na sinumite ng IATF, composed of all the different cabinet secretaries of government, kung paano po dapat magdesisyon ang Presidente kung ipagpapatuloy, kung i-retain, o kung i-relax ang ECQ. Ito po talaga ay sang-ayon sa pagtimbang doon sa karapatan ng kalusugan at doon sa karapatan magkaroon ng kabuhayan ng ating mga mamamayan. Doon po sa kalusugan, ang tinitignan po ng Presidente ay yung tinatawag na R. Ano ba yung R? Hindi po Roque. Ang R po ay yung mga posibleng mahawa ng isang taong merong COVID-19. Pag ibig sabihin 1, isa lang po ang pwedeng mahawa ng isang tao, yan po ay more or less kayang bigyan ng serbisyo ng ating health sector. No? Pero siyempre, kung mas mababa pa sa 1, mas mabuti. Ano pa po yung titignan? Titignan po yung duration ng infection. Yung kung kailan po talagang nag-peak na yung mga nagkakasakit, yung numero ng mga nagkaroon ng sakit na ito, at saka siyempre po yung numero ng severe and critical cases dahil limitado po ang mga hospital natin. Bagamat nagtatayo na po nga tayo ng iba't iba pang mga We Heal as One Center para naman po doon sa mga positibo na meron lamang mild na mga simptomas. At siyempre titignan din po yung number of death and yung mga health gains na ating nakamit na. Pagdating naman po dun sa ekonomiya, titignan natin yung mga sektor ng ating ekonomiya na po pwede na sigurong buksan, yung mga tao na po pwede nang pagtrabahuhin, at siyempre po, saan sasakay yung mga tao na po pwede nang magtrabaho. Sang-ayon din po sa rekomendasyon ng inyong IATF, ang mga proposed decision tool para kay Presidente ay as follows. Number 1, tanungin muna, meron na ba tayong minimum health standards para sa ating kababayan? May sapat na ba tayong kakayanan na bigyan ng medical attention ang mga posibleng magkakasakit kung ililift ang ECQ? Kung meron ng ganyang sapat na kakayanan, ang tanong, paano natin i-modify ang ECQ? Siyempre po, ikukonsidera yung geographic risk. Saan ba yung mataas? Saan ang konti lamang na mga nagkakasakit? Ano yung mga edad na dapat pang manatili sa mga tahanan? Yung mga specially vulnerable, yung kabataan at yung mga senior citizen natin. At siyempre, ano yung mga sektor na ekonomiya na po pwede nang buksan dahil po pwede naman silang mag-operate habang sila ay nag-o-observe ng social distancing at good hygiene. At siyempre, ang tanong pa rin, paano makakarating sa trabaho ang mga manggagawa? So, sa susunod na slide po, magpapakita kung ano talaga yung proposed na framework na gagamitin ng ating Presidente. Ang unang tanong, meron na bang minimum health standards? Kakayanin na ba ng health sector sa lugar na yon na magbigay ng atensyon dun sa posibleng mga magkakasakit? Kung ang sagot ay no, patuloy po ang ECQ. Pero kung ang sagot naman ay kakayanin na ng health sector, well, tatanungin po natin na nakabase sa geographic location kung ito po ay low risk, moderate risk, or high risk. Kung low risk po, pwede nang ma-lift ang ECQ. Kung moderate risk, pwede pong ma-relax ang ECQ. At kung high risk po, hindi po ma-lift ang ECQ. Tapos po, tatanungin din natin doon sa mga lugar na po pwedeng merong ng low risk at moderate risk, kung po pwede nang mag-restore ng transportasyon at yung mga pribadong mga sasakyan at ilan
ang pupwedeng sumakay sa mga transportasyon nito, ilan pong pasahero ang pupwedeng sumakay dahil importante na meron pa ring social distancing. Now, itong next graph pong ito ay nagpapakita ng geographic risk of outbreak. Ibig sabihin, na-identify na po natin yung mga areas kung saan yung mga magkakasakit ay, kung ilan yung magkakasakit, depende sa area. At ang tanong nga po is anong kakayahan ng health sector sa lugar na yon na magbigay ng serbisyo. Kung ang kakayahan po ng health sector sa lugar na yon ay mahigit kumulang 70%, yan po ay naka-red. Ibig sabihin, acceleration, hindi pa rin po pwede ma-lift ang ECQ. Kung ang kakayahan naman po ng health sector sa lugar na yon ay nasa 30 to 70% na, po pwede na magkaroon ng tinatawag na initiation or deceleration. Ito po yung modified o di naman po kaya ay relaxed ECQ. Pero kung under 30% po yung paggamit ng health sector, yan po yung tinatawag na recognition, po pwede nang ma-relax o di naman kaya tuluyan ng i-lift ang ECQ. So, again po, pagdating po sa edad at saka yung mga health risk, yung tinatawag na comorbidity, ang edad na especially vulnerable po ay yung mga 0 to 20 at saka 60 and up, ang mga senior citizen. Tapos po, yung mga edad na 21 to 59 na meron ng comorbidity o meron na pong sakit, gaya ng sakit sa puso, sakit na diabetes, cancer, at iba pang respiratory ailment. Sakit, yung mga edad 21 to 59 na kasama po sa bahay, yung mga senior citizens o di naman kaya yung merong mga pre-existing diseases na. Siyempre po, kung kayo po ay kasama dito sa mga edad neto o doon naman kaya may kondisyon na pre-existing na sakit, especially vulnerable. At kahit ano pong mangyari, whether be it retain or relax, patuloy po rin kayong mag-home quarantine. Now, punta naman po tayo doon sa mga na-approve ng IATF na mga resolution, IAFT resolutions. Unang-una po, naatasan po ng interagency ang Department of Tourism na magbigay po ng hotel rooms kung saan po pwedeng tumira ang ating mga health workers, ang ating frontliners. Napakaliit na bagay naman po ito na ibibigay natin sa ating mga frontliners dahil sa kanilang sakripisyo. So si Secretary Berna Puyat Romulo ay inatasan na po na gumawa ng inventaryo kung ilang mga hotel rooms po ang po pwede nating ipagamit sa ating mga frontliners. Maraming salamat po muli sa ating mga frontliners. Pangalawa po, yung National Task Force Subtask Group for Repatriation of Overseas Filipino Workers ay naatasan ng gumawa ng protocols para po sa management and surveillance ng mga repatriated land-based and sea-based OFWs pag dumating na po sila dito sa ating bayan at matapos po yung mandated quarantine period. Pangatlo po, yung NTF Task Group for Resource Management and Logistics ay naatasan na po na mag-compile ng compendium para sa lahat ng mga logistical requirements para po sa ating health and emergency frontliners. So kasama na po dito yung mga kailangan nating mga PPEs at saka yung mga establishment ng disinfection chambers subject to guidelines po na i-issue ng Department of Health. Pang-apat, nagkaroon po ng desisyon na ang IATF ay ina-adapt po yung StaySafe.ph as the official social distancing, health condition reporting, and contact tracing system na mag-a-assist po sa ating gobyerno dito sa laban natin sa COVID-19. Panglima po, binibigyan linaw po ng ng Interagency Task Force na ang lahat po ng rapid pass system shall be applied prospectively. Ibig sabihin po, lahat po ng mga inisyong ID ng IATF ay patuloy pa rin pong kikilalanin. Yung enrollment nga pala po sa Rapid Pass ID shall be voluntary and shall cover qualified private sector entities or persons.
Uulitin po natin lahat po ng checkpoints, yung movement of cargo vehicles as well as vehicles used by public utility companies, business process outsourcing companies, and export-oriented establishments ay dapat po manatiling hindi hinahamper miski wala po silang rapid system. Ibig sabihin, yung mga sasakyan po ng cargo, yung mga BPO, yung mga export-oriented establishment, wag nyo na pong harangin at patagalin pa sa mga checkpoints with or without a rapid pass system. Now, in accordance po with yung mga nauna ng resolusyon ng IATF, lahat po ng sasakyan ng mga opisyalis ng gobyerno at yung mga frontline personnel, kasama po yung mga official vehicles ng gobyerno, ay exempted pa rin po sa strict home quarantine requirement ng ECQ dito po sa Luzon. Pang-anim po, inatasan na po ang DOTR, kasama po ang DILG, DOT, DOH at Bureau of Quarantine na pag-aralan na po at magrekomenda na ng mga protocol sa posibleng pagbukas po ng ating transportasyon, be it air, land, and sea travel as modes of transportation. Siyempre po, subject to existing protocols and guidelines on social distancing, isolation, and quarantine. Mabuting balita po, ang Department of Health po ngayon ay meron ng kakayahan na mag-conduct ng PCR testing na 2,500 hanggang 3,000 tests per day. At nung makalawa po ay nag-inaugurate po ang Philippine National Red Cross, ang sarili nilang PCR laboratory, at sila po ay merong kapasidad na gumawa ng testing hanggang 20,000 daily. Importante po talaga ang testing dahil ang ating strategiya ay locate, isolate, and cure. Kung wala pong testing facilities, hindi natin malolocate, at kung hindi natin malolocate, hindi natin ma-isolate at hindi natin maku-cure. Isa pa pong mabuting balita, nakuha na po natin yung grant na $3 million na nanggaling po sa Asian Development Bank, pabili po ng testing facilities, at itong laboratory equipment nga po ay dumating na at na-deliver na po sa Jose Lingard General Hospital dyan po sa San Fernando, Pampanga. Meron na rin po tayong 15 We Heal as One centers, no, sa buong Luzon, at meron na rin po tayong mga ginagawa po dyan po sa Cebu at sa Davao. Now, kaugnay naman po dun sa tanong nung huling press conference tungkol dun sa pagpasok ng mga pulis sa Pacific Plaza, ang sabi ko po ay naiimbestigahan ng ating otoridad. Naimbestigahan na po. At ang nadiskubre po ng otoridad, unang-una, meron din pong mga Pilipinong residente na nagreklamo na ilang mga residente sa building ay binabaliwala ang ECQ, kaya po sila pumasok. Ibig sabihin po, meron pong nagsumbong sa pulis na naging dahilan, kaya pumasok po sila sa Pacific Plaza. At ang reklamo ay meron daw ilang mga residente, ilang mga dayuhan na mayayaman na nagpupumilit at lumalabag sa ECQ. Tumatambay po sa tinatawag na common areas kasama na yung swimming pool ng Pacific Plaza. Ang mensahe po ng Presidente, ang ECQ po ipatutupad sa lahat, sa mayaman, sa mahirap, sa Pilipino o sa dayuhan. Kung ayaw nyo pong tumupad dyan, lalong-lalo na yung mga dayuhan, umalis na po kayo ng Pilipinas, you are free to go. Na bilang panghuli, nagpapasalamat po tayo sa mga individual, grupo at korporasyon na tumutulong sa pamahalaan at sa ating mga kababayan sa COVID-19. Hindi po talaga siguro tayo nakatulong sa dami ng Pilipinong natulungan natin kung hindi po sa pagkapit-bisig ng ating mga kaibigan sa pribadong sektor. Ilan po dito na dapat pasalamatan? San Miguel Corporation, Ayala Land, Unilab, Mega World, SM, Meralco, Smart Communications, at Lucio Tan Group. Marami pa po nagbigay ng kontribusyon. Unfortunately, baka buong araw po tayo kung babasahin natin ang lahat na kanilang mga pangalan, pero maraming salamat po sa inyong lahat. Panahon na po siguro para tumanggap tayo ng mga katanungan sa ating miyembro ng Malacanang Press Corps. Sa Skype po, si Joyce Belancio ng DZMM. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Sir, just to clarify, how many places na po ang natukoy na may high geographical risk when it comes to COVID-19 cases where ECQ should be implemented still?
Well, sang-ayon po dun sa UP study, no, na pinakita rin natin nung isang araw, Metro Manila, Calabarzon, portions of Bulacan, Cebu City, and Davao City. So as of this time, ito lang po yung may recommendation na dapat meron pa ring ECQ, but the rest of the places in Luzon, hindi na po kailangan. I Attorney cannot actually or Secretary? specify yung specific recommendation ng IATF. Ang mako-confirm ko lang, yung UP study identified these areas. Pero ang binigay lang po sa akin ng IATF for now is the framework that they suggested the President should use in making the decision on whether to lift, modify, or relax the ECQ. Okay. Secretary, why is it important for the President to make his decision now? April 23 pa lang po and he still has a few more days before the expiration of April 30. Bakit ngayon nagdidesisyon si Pangulong Duterte? Lilinawin ko lang po, no? Si Senator Bongo po nagsabi na magdedesisyon siya today. Ang narinig ko pong huli sa bibig mismo ng Presidente, it could have been yesterday, it could be on April 30, depending on his decision, dahil kapag siya yung nagdesisyon na may mga areas na magre-relax ang ECQ, baka maglabasan ng tao. So nasa Presidente po yun talaga kung kailan siya mag-aanunsyo ng kanyang desisyon. However, I am here to confirm that the President will base his decision on science, that he has gotten the best advice, scientific advice from his own cabinet and from the private sector, including the academe. Okay. Sir, dun sa proposal na limited operations of trains and buses, subject for approval pa rin naman po ito ni Pangulong Duterte, no? Because there are concerns paano implement yung contact tracing, paano kapag merong nakalusot na COVID positive or asymptomatic, hindi po ba mas mahirap yung implementation natin ng contact tracing if we allow this? Lahat po yan ay rekomendasyon pa lamang, no? For approval of the President. Ang huling narinig ko po sa kalihim ng Department of Transportation ay tinitignan nila yung posibilidad na yung sa areas na posibleng ma-relax ang ECQ, baka up to 30%. Pero ito po yung sa mga areas lamang na kung saan posibleng ma-relax ang ECQ. Kung ikaw po ay nasa ECQ pa rin, baka hindi po yan applicable. Pero lahat po yan ay recommendations to the President. But let's wait for the decision of the President first, because all others will have to depend on what decision will be. Okay. Sir, on diplomatic protests that we filed against China, some are saying tama po yung timing because we know all nations are addressing the pandemic crisis. Do you think it's proper time to file these diplomatic protests? Alam niyo po yung filing of diplomatic protest, ginagawa po yan basta kinakailangan gawin. Kaya may COVID, kaya wala, tayo po ay mananatili na poprotektahan at itataguyod ang ating national territory at ang ating sovereign rights. Okay. Last for me na lang, sir. Ano ang clear government policy on milk donations? Kasi po may mga nagsasabing bawal daw po ito, pero sabi ng DILG, it is okay if it's from the private sector. May mga kapamilya po kasi tayo humihingi sa LGUs pero hindi po sila pinagbibigyan. Ay, pinatatanong po sa akin yan ni Congresswoman Roman, yung kongresista ko po dyan sa Bataan. No? At itatanong ko po sa Presidente yan, no? Dahil ang aking pagkakaalam, talaga pong ang rini-recommend natin ay ang gatas ng nanay. Bagamat, alam natin na marami ngayon talagang umiinom na gamot na di umano ay hindi raw po pwedeng ipamigay na libre ngayon. No? So lilinawin ko po yan mamayang hapon po pag nakausap ko ang Presidente. Thank you so much, Secretary Roque.